isip na na, panulot ko, laing akal na, walang kasilaw mo. Ang ganda ng parmit na kay puso, pagkakang bawat ko, kahit silaw ang pidalan ko. Hindi ayak ay sa tapunan, adayuda pa'y na kanyak nga nakin. Tano siya kay kunang ubingak pa'y nain. Sumapagkat sa bali ngayon ka ay ayatin. Naging ayak asa sa bulan, adayo na unay ngem gugugote. Tano siya kay kunam ay di ka duwa-duwain, pasiksikan tulain, iinak ay ayatin. Ang manong ay kaya ariga, kas may sasabong na di pa'y nagupran. Tano kurusin na di na pa'y oras, mataltay nga dagos, ket nga nasanas. Ang mga di ay kaya ariga, tas may saasabong akababangwan. Ingkan kurusen kadagito'y bakuna, ket ay wanak to tatap hindi manisanas. Masetas ngayon mo pinalatan, pipilag mo ayan, kapayan maguugan, gabunan alain, adikantong lipatan ng Paskong ngayon ka rin.
pagkaibig. Inka, inay-ayat, yato akang kari. Agsangsangit na ito'y puso, no malag, nagit ko dagiti. May di, ayan-ayan, maing kapineldi. Hindi lang kasi o nasulit anenya ito mas aso kada kita sagyan pagtalang tapanunod tatabnon may motel tekam huy pabitibigin ka nakakaasipunay.
nakaisang pagika bituin kay tiyak saka diag kunay talinen ka dito'y puso ag may sa kita man dayay matana kas latay pagbagana tumisang sa kumita kukuana kun manong kas nala una. Kailin mo, nagipem lain tu'y panahon.
inagkalak-aman. Namnamaem adikan tu maripatan. Lupay di ka rin kanya naglilikudan. Ang sakit. Ang ganda ng music. Ang ganda ng music. Pag-inom ng kantay, alimak kaya ang kandat mong saan tayo nagsingkay. Yan mang waswas ka din Lukas puno daigdig na nadama. Anak kasarap ka kay napingwang masukay siya. Ang sakit, sakit. Broadcasting in the capital of Milan, Italy, the first, the original online CRI radio channel. Gustuem ulian kay tuwid ko. Ano sa pitten agas ko. Yemi mula kita palunod mo. Malaglagit na to mga daang tupalong mo.
We're on air 24/7. Busligan Radio Internet.